Magandang araw sa inyo guys at welcome sa channel na Visionet Guide. So, eto, wag na nating pahabain. Ang pag-uusapan natin ngayon ay yung minimum requirements para naman sa mga mag-home-based job. Like parang online jobs o kaya halimbawa dati kayo nagtatrabaho sa ganito, pinayagan kayong magtrabaho sa bahay nyo, home-based. Yon. So, may mga nagtatanong kasi, ano bang kailangan ko? Ano bang pwede mong maibigay sa akin na specs para sa isang computer o laptop? Ay, teka, o nga pala, kung bago ka lang dito sa channel ko, ma-appreciate ko kung magsusubscribe ka sa akin dahil marami po tayong sinishare dito na mga topics about sa computer, PisoNet, etc. na kapareho niya ng niche. Okay, so, kung di ka pa nakasubscribe, subscribe na. Ma-appreciate po natin yan. Maraming salamat po. Tuloy na tayo dun sa topic natin. Pero ang ibibigay ko po sa inyo ay sa aking kumbaga para sa akin lang ha. Ito yung may re-recommenda ko sa inyo at saka ito po ay minimum. Ang ibibigay ko po sa inyong specs ay minimum kumbaga. Kasi syempre pag minimum medyo mura, alam niyo na. So doon tayo palagi sa medyo mura. Hindi naman sa palagi, pero sa video to murang pag-usapan. So umpisa na natin. Okay. Pasensya na sa manok. Tsaka may ginagawa kasi ako ngayon dito na pinaayos na computer. So, naisipan ko na rin na gawin itong video. So, yun. Simula tayo. Nagdidepende kasi itong specs. So, ngayon, simulan na natin. Paano ko ba malalaman itong specs na to? Ako po ay isang VA. Kung alam niyo pong VA, ito po ay yung virtual assistant. No? Nagtatrabaho po ako sa bahay. Home base siya. Ang client ko ay nasa US base, Australia, United Kingdom, kahit saan. Pero, home base po ako. So, bukod sa tech po ako, alam ko din po yung kailangan natin sa trabaho sa pag mag-home base ka. Okay? So ngayon, ang una nating ay processor, yung una nating ang kailangan nating processor ay siguro para sa akin yung pinaka minimum, pumunta na tayo ng i5. Okay, kahit i5 na teka lang, kukuha lang ako na list. Okay. So, dito na lang natin ilagay sa laruan ng anak ko. Mas madali kasi magsulat dito. So, lalagay ko na lang Prosi. So, ang Prosi natin ay i5. At least i5 na at least 2.5 gigahertz. And sana maintindihan nyo. Pero ang Prosi natin, ang minimum para sa akin ay i5 2.5 gigahertz. Tsaka mas maganda to kung quad core siya. Okay? Okay, ayan. Ayan yung Prosi natin. i5 2.5 GHz. Pataas. Hindi naman porke yan yung nilagay ko. Ayan na mismo. Pataas naman yan. Huwag lang kayo bumaba dyan. Tapos quad core. Tapos halimbawa, ang bibiliin yung laptop o desktop ay ano bang tawag dito? AMD. Ano ba yung AMD? Dalawa kasi yan, guys. Intel, alam nyo Intel, siguro palagi nyo narinig Intel at AMD. So si Intel, ang mga ginagawa niya ay mga i5, i-series, core to duo, core to quad, mga ganun basta yun. Si AMD naman, ang ginagawa niyang processor ay mga Ryzen, A8, basta yun. So kung bibili kayo, ano ba yung Prosi? Tatanungin kayo ng nagbibenta, ano bang Prosi kailangan nyo, sir? Kailangan ko i5. O kaya naman kung AMD yan, yung halos kakapantay nito. Okay? Ayun. Matatanong nyo naman yan. Tapos, next tayo ay hard disk. Okay? HDD. Hard disk drive. HDD or SSD. Last video ko yung dun sa online class, hindi ko na-recommend yung SSD kasi nga, hindi siya talaga kailangan. Pero sa online jobs o sa home-based jobs, pwede ko itong i-recommenda sa inyo. Kasi may mga nabibili na ngayon na laptop na dual. Mayroong SSD, mayroong HDD. Okay, so, pero ang maging general na tayo, ang storage, ang pinakakailangan nyo na storage ay kaya ng 500 gig. Madalas ngayon, 1 terabyte na eh. Pero 500 gig will work. Sa SSD, madalang ata 500 gig. Ang SSD ata is parang 1 to 8 gig lang. Ang kadalasan nakikita ko Hindi ko naman sinabi lahat. Okay, so yun yung minimum para sa akin.
Okay, tapos next, RAM. RAM ay ito ang kailangan nyo pataasin. Ang RAM minimum po ay 8 gig. Yan na po yun. Minimum 8 gig, lumagpas kayo dyan, walang problema. Pero minimum 8 gig, huwag po kayong kuha ng 4 gig. Ganito po kasi yan, guys. Home-based kayo. Ibig sabihin, kumikita kayo sa ginagawa nyo. So, kung bibili kayo ng gamit, mag-invest na kayo. Okay? Kasi kikitain nyo rin yan eh. Tsaka, itong mga gamit nyo rin sa pagtatrabaho. So, kumbaga, gagastos kayo, pero may babalik naman pera. So, pwede nyo na siguro i-consider yung 8 gig pataas. Okay? Pero kung minimum lang, 8 gig, yan, minimum. Okay? 8 gig. Tapos, ano pang next? So, sa monitor, siguro, siguro mga 19 inch will do. Pwede na siguro yan. Monitor. So, siyempre, kailangan nyo ng power supply. Power supply. Okay. So, power supply, pwede kayo mag 500 watts. Okay. Sa power supply, pwede kayo mag 500 watts. Okay. Tapos, video card. Ito po, may video card na sa online class, wala. Yung online class na video ko. Ang video card, VC na lang ilalagay ko. Ang video card, at least 1 gig. At least 1 gig ang video card. VC na lang nilagay ko. So, ayun. So, sana naiintindihan yung sulat ko, no? Pero, hindi. Ilalagay ko na lang to sa description ng video para maayos ko siya. So, ayan lang yun. Syempre, kailangan nyo rin dyan ng webcam kung desktop ang bibilihin nyo. Tapos, kailangan nyo rin ng headset. O ng, ano ba dapat? Headset, yung may mic. Siyempre, mas kailangan nyo rin yun kung home-based kayo, no? Ang gamit ko ngayon sa pagtatrabaho ko is like 8 gig. 8 gig yung RAM. Tapos, 2.9 yung, tapos yung hard disk ko nga, 350 gig. Okay? Pero ito po yung general na, general to na home-based job, home-based job. Kumbaga, ihiwalay po natin dito kapag nag-i-edit ka ng video at saka nag-i-edit ka ng picture. Hiwalay po dito yun, Ito po yung tamang customer service, tamang product research, internet research, data entry, teacher ka na mag-online class kayo ng mga klase mo. Okay? So, ito yung minimum para po sa akin, para po sa akin. Siguro sa iba, magtatanong kayo, iba yung sasabihin. Pero ito po ay para sa akin lang naman. Okay? Sana nagkaroon kayo ng idea dito. Okay, medyo binibilisan ko yung salita kasi ayoko na mahabang video. Feeling ko nasasayang yung oras niya. Pero ito, sana nakatulong sa inyo to. Ayan. Kung may tanong kayo, mag-comment lang kayo sa baba. Lagi naman akong online. So, hanggat masasagot ko yung tanong nyo, sasagutin natin. Ito nga pala yung laptop ko. Samsung, actually nabili ko siya ng surplus. Pero, okay pa rin. Halos ginagamit ko na magdadalawang taon ko na siyang ginagamit. Ay, hindi naman. 1.5 year ko na siyang gamit. Okay naman. Pero hindi ko, ewan ko kasi tight yung budget ko, pero hindi ko ma-recommend. Hindi ko nire-recommend sa inyo yung surplus, pero kung nasa sa inyo na yan, alam niyo naman yung gusto ko sabihin. Kasi pag surplus, walang warranty, konti lang warranty. Hindi kaya pag brand new. Kasi lang pag brand new, syempre, mahal. Okay? So, maganda na lang. Hindi ko na pahabain to. Kung may tanong, ulitin ko lang, kung may tanong kayo, mag-comment lang kayo. Sasagutin natin yan. So, siguro ganito na lang. Hanggang sa muli. Peace!